that you been gone. You and me, we don't belong. It only makes me strong. Imari Beach sa Tabugon. So, pasukin natin. Wow! So nice. Ang ganda pala siya. Dako ang iyahang room. Silip lang kami, guys. At least naka-aircon. Aircon. Maganda. 1.5 for 2 person. Good for 2 person. Kasi, diri sa pangalawa yung Ito sa ano. next door. Kini siya kami. So, ito yung pang family room, guys. To beach. Okay. Okay siya. Nada na eh. Tapos naka-aircon. Cabinet. You have a TV. Maganda dito, guys. Sinong gusto pumunta dito sa Imari Beach Resort sa Maslog, Tabugon? Family room 3,000. Ah, family room 3,000. Big dako siya. Yes. Dako siya o Oh, diba? na ay double deck. Yes. Yan naman siya CR sa sulod. Aircon pa. Yes. Lahat ng room naka-aircon siya. Nice kaayo. Malaki yung mga room dito. No? Wow, sana all. Welcome to Imari Beach Resort, guys. Ating din. Yes. Baka gusto niyo pumunta dito. Mga next month, pwede na siya. Pwede na siya puntahan. Pwede na sino maligo. Okay. Mag-swimming kayo. Ayan yung pool. Oh, wala. Tinanggalan siya ng tubig. May naglilinis. Lapit pa tayo doon. Ilang feet kaya to? 2 feet lang yung kaya ko, guys. Buti na lang pinapasok kami. Maligo mo ma'am, high tide. Lakaw, bidyo dito dagat. Nindot. Lakaw ko. Suroy mo dito. Dili, okay ra. Okay. Ay, di man mumulusan sa dagat. Inyo ramang bidyoan dito. Lagi? Asa yung pangbata ni sa 2 feet? Kini. Ito yung pangbata na pool. Sliding. Sliding, oo. Sliding. May sliding siya. Oh, doon sa adult. Pila ka? 4 feet. 4 feet yung sa adult. Dako pa man siguro sa Camp Paradise. Dako sa Camp Paradise. Dako man siya diri uguan. Dako nga area. Oh, mabitaw kasagaran diri kasal bunya. Nay kasal mo nang Nyagi kuan nila diri. Oh, ari diri magkuan. Chicken sila daw ka room. Ari manukad. Sab lagi siya nang wow. Ang ganda. Yan. Ito yung pool sa mga bata. Ayun, may sliding. Dito naman tayo sa likod. Lagi? Pusing mo oh. Ya, diri lang gud babaw. Sir, diri sa sir. Inumdum ko na Pusing mo dito. Oh, kung ayaw nyo sa pool, oh, meron din. Yes, may dagat din kung ayaw nyo sa pool, oh, diba? Unya, nadong ra ba ni tao? Gusto no gi ano. Ang sarap maglangoy-langoy. Plastic yun siya. Ayan. May kuha. Selfie, picture sila. Kanang suwaw. Hugasan ko lang yung sapatos ko kasi ang daming putik. Sila na maligo. Ako 50 hindi maligo kanang sore-sore lang. Ah, kung hindi maligo, 50. 50 yung entrance. 150. Oo, Asa maligo dagat ug phone. Okay na an patong. lagi. Oo na lang. Pakudak na makatkat. Ah, na kuha lagi ng mga lubi. Oh, pwede sa mag-karaoke, oh. Video kimo tag 5 ra man ho. Oh, Dagang sa kay. Murag dalang. Wa pa mitino dali kay wala ni pa mainit. please keep this area clean. Ayan, oh. May naglilinis pa. Ay ito akong tantang. Akong sa galit ano lubi na lubi dihan ay lubi pantantang kay June liwas ata taon. Yung mga bata may sliding. Ayan. Ay mo magluto mo. Para magtumba. Sugbahanan. Dito kayo magluluto o magsugba. O, diba?
Diyan. Ay, lamisan niya, upat ka lamisan. Naghugas. Dito. Ay nang puhon, makabalik mo dito. Sunod buwan. Puhon. Okay na. Plano man dyan. Kuan lang ka nang okasyon. Yun, manang O, okasyon. kuan lang mo kuha lang mo sa number sa Imari. Tawag. Mo para reserve no. Oo.